Alkain na ang kapamilya, inam sa ilong poling-poling Kapitan Nathan of FOR 93.9 Legazpi. Kapitan Nathan, marhay na aga po sa tuyang mga kapamilya, mga kakapit, team bahay, marhay na aga. Ngunya na medyo huruhalawin pa ang pigaapod na enhanced community quarantine. Siyempre, pag-araw ka aning team bahay, tambay sa balay. Medyo madali kitang magutom, di ba? Sila sa Indo Kapitan para mag-share sa Indo ning something na pwede nindong lutuon habang nasa araw ka mo tanganing may pagka-bisihan ka mo sa Indo mga harong. So, ngunyan, ang gigibuhon ta, tuna pie with siling haba. Ayan. So, medyo may twist kita. Taaramdaman syempre mga Bicolano, mahihilig sa mga mahaharang. Alright. So, yan mga kaipuhan ta sa paggibo kang simpleng tuna pie. Huwag tanin, tadang tinapay. Tuna na nasa lata. Sibuyas. Itlog. Kapirasong sili. Yun na lang po yung nakuha ko duman sa lawag kang rep na mga ito. Di pa ako nakasaod. Sili. Nagamit kita ng siling haba. Tanganing medyo mahali ang langsa kantuna. Next is mantika. Sunod, mayonnaise. Ang sarong sa shaken mayonnaise, as in sarong lata kay na century tuna, makakagibo kita nin anom na tuna pie hanggang sa 10 tuna pie. Sunod, tadang cheese. Sunod, asin. Paminta. And kung wala ka mong breadcrumbs, pwede tabi kitang magamit kay pig-apod na biskuit. Ayan. Budurugod na lang po ini. 1, 2, 3. So, kung nagigibon ta mga pamilya, hahaliyon tayo ng mga brown na side can na tinapay. Gamit ining baso, pipit-piton ta. Ayan. Dapat luway-luway sa nata kaning day madurugin pa. Sa ibog naman, step 2, paghalu-haluin na natin ang mga ingredients. Una muna yung tuna. Lagyan natin ng sibuyas. Sunod, paminta. Sunod, asin. Pagkatapos, lalagay na natin ng mayonnaise. Pagkatapos, ang gagawin nyo lang ay paghahalo-haluin. Yan. So yun, nahalo na natin. So, nagagawin natin ay ito na. Ang paglagay ng palaman dito sa tinapay. Kailangan natin ng cheese, pero medyo malaki yung cheese. Pwede natin itong hiwain para magkasya. Tapos, konting tuna. Yan. Tapos, lagyan natin ng siling haba. So, yun. Okay. Tapos, tiklop natin na parang ganito. Gamit ang tinidor, kailangan natin siyang dito, ganito. Daan-daan lang. So, napansin nyo po mga kapamilya na medyo maliit yung ano namin, no? Yung tinapay. Nabili lang namin to dyan sa Big Shop. Pero pwede rin kayo gumamit ng medyo mas malaki na slice bread dito. Actually, tira lang namin to kahapon. So, yun. So, gar-or kanian na kaluluwasan kan sa tuyang tinapay. Sunod na gagawin natin ay kukunin natin tong ating dinurog na biskwit. Ito yung magiging parang breadcrumbs natin. At itong itlog natin. So, gagawin natin, kailangan natin tong batiin. Ayan. So, yun. Okay, ready na yung ating itlog. Ano natin? So, ito yung pinalaman na natin kanina. Tuna, ang gagawin natin, ilulubog natin dito.
Okay? Tapos, nalagay natin dyan. Yun. Yun ulit. Yun. Pa. So, eto na ang ating tuna. Tuna pie. Ready na para prituin. So, tara, prituin na natin. Sa pagpritos kaya na sa tuyang tuna pie, natuntasan ng maging golden brown ang pie. Ayan. So, pag may brown na, pwede mo na siyang baliktad doon. Ayan. So, medyo brown na. So, yan mga pamilya, luto na ang satuyang tuna pie with siling haba. Tanan-tana. Wow! Love. Nagko-complement so siling haba duman sa tuna. Medyo nawala-wala so pagiging malangsakan tuna, no? So yun ang satuyang tuna pie with siling haba. Kapanahon po na nakaka-experience sa Bukit Taki araw kaning krisis. Mas magayon po na ituunta po sa tuyang mga oras sa tuyang pamilya. Ang araw kaning pag-gusto nito po, ngayon po ining bonding with the family, ano? Kung baka na, nabasog ka pa. Mga kapamilya tuya dyan, mga kamarkada, mga kapit na tuya dyan, stay safe, stay at home, and syempre, positibong pagtubod araw-aldaw. Inasing doon po rin Kapitan Nathan of MOR 93.9 Legazpi. Maray na aga, kapamilya!